Good morning po. Andito tayo ngayon sa farm. Ito, ginagayak nila. Magtatanim naman tayo ngayon ng papaya. Noong mga nakaraang araw, nakapagtanim na tayo ng siling panigang, siling talbusan, and then kamatis, saka kalamansi. Ngayon, papaya naman ang itatanim natin. Kung makikita nyo po, dry kaagad yung lupa. Actually, kakapatubig lang yan. Pero natuyo kaagad kasi sa sobrang init. Pero okay lang yan. Patubig na ulit tayo. Pagka tanim, okay na ulit yan.